What's up mga ka-coffee? Welcome back sa aking channel. So nagbabalik po tayo para ipagpatuloy natin yung ating pagre-review para sa civil service exam. So last week ay pinag-usapan natin yung about sa plural na pag-identify kung ano yung singular at kung ano ang plural. This time naman ka-coffee ay pag-usapan natin ang Philippine Constitution, yung ating 1987 Constitution. Kasi marami rin yung tanong na nagmumula dito. Kaya importante na familiar tayo sa ating saligang batas. Ano yung role ng presidente, ano yung role ng senador, ng ating mga judges, ano yung mga qualifications. Yan po ang ating pag-uusapan for this episode. Alright, simulan na natin. No? So magbibigay tayo ng mga tanong at sagutan nyo na din po. Tingnan nyo po kung tama po yung inyong nalalaman or kung mali po ay kailangan natin tandaan kung ano yung tamang sagot kasi baka ito po yung lumabas sa inyong civil service exam. First question po natin, who may issue a search warrant or warrant of arrest? So sino po yung authorized na mag-issue ng search warrant o di kaya ng warrant of arrest? Letter A, yung ating mga senador. Letter B, congressmen. Letter C, judges. And letter D, president. Letter E, barangay official. Sino po yung may authority na mag-issue ng search warrant o warrant of arrest? Alright, ang tamang sagot po ay letter C. Tanging ang mga judge lang po ang pwedeng mag-issue ng search warrant o warrant of arrest. Hindi po nag-i-issue ang senador, hindi rin nag-i-issue ang congressman, ang presidente at ang mga barangay official. Alright, ang judge lang po ang nag-i-issue. Question number 2. What is the other term for the right to vote? Ano yung ibang termino para sa karapatan na bumoto? Okay? Options. Letter A, appropriation. Letter B, suffrage. Letter C, extradition. Letter D, democracy. And letter E, freedom. Madali lang po yung ating tanong. Ano po yung ibang term para sa right to vote? Ang tamang sagot po ay letter B, suffrage. Nakasaad po yan sa 1987 Philippine Constitution. Nasa Article 5 po yan, no? Yung karapatan nating bumoto or suffrage. Number 3. The following are requirements to be able to vote except. Okay. Ka-coffee, suriin nyo po yung question. Ano yung hinahanap? Minsan kasi nalilito tayo sa question, no? So, tingnan nyo po yung except. Ibig sabihin, alin sa mga pagpipilian yung hindi kabilang. Alright? Number 3. The following are requirements to be able to vote except. So, ano daw yung mga requirements para ikaw ay makaboto maliban sa isa sa mga ito. Alright? Letter A, education. B, at least 18 years of age. Letter C, a resident of the Philippines for at least 1 year. Letter D, all of the above. And letter E, none of the above. So sa mga options na to, ano yung hindi requirement para makaboto? Ang tamang sagot po ay letter A. Hindi po tinitingnan yung level ng iyong edukasyon para makaboto. Alright? At least 18 years old, tama po yan. Pwede ka makaboto, basta 18 years old ka pataas. At ikaw po ay residente ng Pilipinas for at least 1 year. Alright? So ang tamang sagot ay letter A. First 3 questions pa lang yan mga ka-coffee. Meron po tayong 15 questions. Kaya I recommend po tapusin nyo po hanggang dulo para at least 15 points. Malay nyo po itong 15 questions na ito ay lumabas sa inyong civil service exam. Kung gusto nyo po ng mga ganito klaseng content, pakiclick nyo lang po yung subscribe at yung notification bell ka-coffee. Gumagawa po tayo ng mga civil service exam reviewer at iba pa pong processes ng ating government. Pinapaliwanag po natin yung mga programa at mga services ng gobyerno. Question number 4. The following are qualifications in running for senator except, right? Tingnan nyo ulit yung except. So, yung mga options po natin ay mga qualifications para makatakbo po kayo bilang isang senador. Maliban sa, alin po dyan? Letter A natural born citizen of the Philippines. Requirement po ba yan? Letter B, at least 35 years old. Dapat ba 35 years old muna bago makatakbo ka para maging senador? Letter C, able to read and write. Letter D, a registered voter. At letter E, none of the above. So, alin dyan yung hindi requirement? Ang tamang sagot po ay letter E. Kasi po yung letter A, B, C at D, lahat po yan ay requirements para ikaw po ay makatakbo bilang isang senador. Alright, tandaan po natin yan. Dapat po ikaw ay natural born citizen of the Philippines, at least 35 years old at kayang makabasa at kayang makasulat. At dapat po ikaw ay registered voter. Alright? Okay, fifth question natin mga ka-coffee. The following are requirements to be a member of the House of Representatives except, right? So merong isa kang kailangan hanapin dyan na hindi requirement para ikaw po ay makatakbo bilang miyembro ng House of Representatives. Letter A natural born citizen of the Philippines.
Letter B, at least 35 years old. Letter C, able to read and write. And letter D, a registered voter. At panghuli, all of the above. So kanina sa senador, dapat po at least 35. This time po kaya, 35 din po ba para maging miyembro ng lower house? Alright, ang tama sagot po ay letter B. Mali po yung 35. Dapat po kung tatakbo ka sa lower house, at least 25 lang ay pwede ka na pong kumandidato. Number 6. What is the term of office of elective local officials? Okay. What is the term of office of elective local officials? So gaano kahaba nanunungkulan yung ating mga local officials? Okay, si mayor, si vice mayor, si councilor, etc. Letter A, 2 taon. B, 3 taon. Letter C, 4 na taon. Letter D, 5 taon. At letter E, 6 years. Right? Ilang taon nanunungkulan yung ating mga elective local officials? Ang tamang sagot po ay letter B. 3 taon lang po sila pwedeng manungkulan. Pero pwede po sila hanggang 3 termino na magkakasunod. Alright? Kapag ika-4 na termino na nila ng sunod-sunod, hindi po allowed yan. Alright? 3 years po yung term of office nila. Maliban po sa mga barangay officials. Alright? Hindi po kabilang dyan yung ating mga barangay officials. Number 7. The blank shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. Sino yung may exclusive power na mag-initiate ng lahat ng kaso ng impeachment? Is it the House of Representatives? Letter B, Senators. Letter C, the President. Letter D, the Vice President. Or letter E, none of the above. Sino po yung may eksklusibong kapangyarihan to initiate all cases of impeachment? Ang tamang sagot po ay House of Representatives. Yung ating mga congressman, congresswoman, sila lang po yung may exclusive power na mag-initiate ng lahat ng kaso ng impeachment. Alright? House of Representatives. So po kayong malilito dyan, hindi po ang mga senador, only the House of Representatives. Number 8. A vote of at least blank of all the members of the House shall be necessary to affirm a favorable resolution with the articles of impeachment of the committee or override its contrary resolution. Alright, gaano karami ng boto? A vote of at least blank of all the members of the House shall be necessary to affirm a favorable resolution with the articles of impeachment of the committee or override its contrary resolution. Letter A, 1/4 of all members of the House. B, 1/3 of all the members of the House. C, 1/2, kalahati po nila. D, 2/3. At letter E, unanimous. Kailangan magkasundo silang lahat. Ano po yung tamang sagot? Ang tamang sagot po ay letter B, 1/3 lamang po of all members of the House ang kinakailangan. Nakasaad po yan sa Article 11 ng Philippine Constitution. Nasa Section 3 po yan sa accountability of public officers. Okay? Only 1/3 of all members of the House ang kinakailangan. Number 9 mga ka-coffee. Kaya pa? Tuloy-tuloy lang. The present anti-graft court is known as... Ano yung ibang tawag doon sa anti-graft court natin? Is it Saligan Bayan? Letter B, Sandigan Bayan. Letter C, Municipal Court. Letter D, RTC o yung Regional Trial Court. O letter E, wala sa mga nabanggit. Ano po yung tawag? Ano yung ibang tawag natin sa anti-graft court? Ang tamang sagot po ay Sandigan Bayan. Alright, Sandigan Bayan po yan. Basta anti-graft court, Sandigan Bayan, wag nyo na pong kakalimutan yan. Nasa Article 11 po yan, nasa Section 4 po yan. Number 10. Any amendment to or revision of the Constitution may be proposed by. Sino yung pwede mag-propose para i-amend o i-revise yung ating Constitution? Letter A, the Congress, upon a vote of 3/4 of all members. Letter B, sa pamamagitan po ng Constitutional Convention. Letter C, both A and B. Letter D, A or letter B. At panghuli po ay none of the above. The question is, any amendment to or revision of the Constitution may be proposed by... Ano po yung tamang sagot? The correct answer is letter C. Alright? Tama po kasi yung letter A. Congress po upon a vote of 3/4 of all its members. Pero tama din po kasi yung sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Ang Congress po kasi ay pwedeng magpatawag po yan ng Constitutional Convention
by the vote of 2/3 of all its members. Alright, so possible din po kasi ang Constitutional Convention. So parehas po tama yung A and B. So ang tama sagot po ay letter C. Alright, nakakasampung question na tayo. Ilan po yung tama ninyo? Sana po ay nasa 8 pataas yung score na tama ninyo. Pero kung mas mababa, okay lang po yan. The more na dapat ma-encourage pa tayo na mag-review pa tayo para tumaas yung ating score. Number 11. No bill passed by either house shall become a law unless it has passed blank readings on separate days. Ilang readings po yung kailangan daanan ng magkakaibang araw para maging isang batas po, yung isang panukala. Letter A, isang beses, 1. Letter B, 2. Letter C, 3 beses. Letter D, 4. At panghuli ay 5 readings. Right? No bill passed by either house shall become a law unless it has passed blank readings on separate days. Okay, ang tamang sagot po ay letter C. 3 readings po yan at sa magkakaibang araw. Right? Dapat maipasa po yan sa 3 readings ng magkakaibang araw. Number 12. The following are exempt from taxation except. Okay, tandaan nyo po, except. Maliban sa ano? Letter A, yung mga non-profit cemetery. Letter B, mga charitable institutions. Letter C, ang ating simbahan o ang churches. Pinagbabayad ba sila natin ng buwis? Exempted ba sila? Letter D, ang micro-enterprises, mga negosyo. At letter E naman, mga mosque. Right? Ang tamang sagot po ay letter D. Yung mga micro-enterprises po natin ay nagbabayad po yan ng buwis. The rest po ng ating options ay exempted po sila from taxation. Number 13. Last 3 questions tayo mga ka-coffee. So sana makuha nyo na po yung perfect score. Sana perfect na itong 3 huling question. No? The blank shall be the sole judge. Alright? Tandaan nyo po yung keyword natin dyan. Sole judge of all contests relating to the election, returns, and qualifications of president or vice president. Okay? Tingnan nyo po yung last part ng sentence. Qualifications of the president and vice president. So, sino po yung sole judge of all contests relating to election, returns, and qualifications? Is it the president? Letter A. Or letter B, the vice president? Third option natin, mga senador. Fourth option, congressmen. O ang Supreme Court, ang letter E. Who shall be the sole judge of all contests relating to election, returns, and qualifications of the president or vice president? Ang tamang sagot po ay Korte Suprema, letter E. Ang Supreme Court po. Kasi para sa presidente at sa vice president. Kapag members po ng Congress, ang may authority na po dyan, yung electoral tribunal na binubuo po ng both houses. Meron po yung sa Congress at meron din po sa Senado. 14th question. Next to the last question na natin to. On what grounds shall the vice president become the president to serve the unexpired term? Kailan nagiging presidente ang vice-presidente at magsisilbi siya sa hindi natapos na termino ng presidente? Alright? Sa pamamagitan ba ng death ng isang pangulo? Letter A po yan. Letter B, kapag nagkaroon ng permanent disability yung pangulo. Letter C, removal from office. For example, na-impeach po yung presidente. Doon po ba nagiging presidente ang existing na vice president? Or letter D, kapag nag-resign ang pangulo, ang papalit ay vice president. So, alin po ang tamang sagot? The correct answer is letter E. All of the above. Yung first 4 po na mention ay yan po yung mga ways. Kapag nangyari po yan sa ating presidente ay ang tatayo pong presidente na ay ang existing vice president natin. Kapag namatay po ang pangulo, o di kaya nagkaroon siya ng permanent disability, o di kaya siya ay natanggal, na-impeach siya sa kanyang pwesto, o di kaya siya ay nag-resign. So ang papalit po sa kanya ay ang vice president. Last question natin mga ka-coffee, 15th question. So, make sure ka-coffee na tama yung sagot niyo dito. Last na po ito. What is the order of the transfer of power should the president be incapable of discharging his duties? So, yung hierarchy natin, no? Yung transfer of power. So, ang pinakamakapangyarihan po natin dyan, obviously, ay ang president. Sumunod ay ang vice president. So, ano yung sumunod sa vice president? Dito na tayo nagkakatalo sa mga options natin eh. Letter A po natin, ang presidente. And then, kasunod niya ang vice president.
Sumunod naman ang senador at sumunod ang congressmen o congresswomen. Letter B, president, vice president, senate president at ang judge. Letter C natin, president, vice president, house speaker at ang chief justice. Letter D, ang presidente, sunod ang vice president, sumunod sa hierarchy ang senate president at ang house speaker. At letter E, none of the above. Wala po dyan sa apat na na-mention ang tamang order of the transfer of power. Tingnan niyo po yung pagpipilian, suriin niyo. Letter A, president, vice president at senator. Marami po tayong senador. 24 po yan, so hindi naman pwede mag-aaway-aaway yan. At ang congressman, marami din po tayo yan. So obviously, X na po yan. Letter B natin, president, vice president, senate president. Mukhang tama no? Pero yung pang-apat na option ay judge. Napakadami natin judges, okay? So mahirap ma-identify yan. Letter C naman, president, vice president, house speaker at chief justice. Mukhang mas tama to kaysa sa letter B natin, no? Kasi isa lang yung house speaker mo, tsaka isa lang din yung chief justice mo. At letter D naman, president, vice president, senate president, at ang house speaker. Ito po ang tamang sagot. Ang presidente po muna, and then susunod po sa kanya na pinakamataas ang vice president. Sumunod po ang senate president. So powerful po ang ating senate president. Kumbaga pangatlo siya sa hierarchy, pangatlo siya sa rank. At ang house speaker, pang-apat po siya, kaya pinag-aawayan din yan Alright, letter D po yung tamang sagot. Alright, yan po muna yung ating 15 questions. Sana po ay more than 10 yung inyong nakuha. Kung less than 10 po yung inyong nakuha, ay ipagpatuloy po natin yung ating pagre-review para sigurado po napapasa tayo ng ating civil service exam. Kaya wag po tayong tatamarin. Kung tapos na po tayo sa ating mga gawaing bahay, tapos na po tayo sa ating trabaho, ay mag-review po tayo, okay? Nasa sa atin po yan. Yung resulta po ng ating exam ay nakadepende po sa atin. Kung tayo po ay magtsatsaga sa pagre-review, ay papasaan pa at makakapasa din tayo sa civil service exam. Kaya tsaga-tsaga lang po yan. Alright, kung gusto nyo po ng maraming civil service reviewer ay subscribe na po kayo sa aking channel. Gumagawa po tayo ng mga reviewer para sa civil service exam. Libre po ito. At ipinapaliwanag din po natin yung ibang mga processes ng ating government. For example, kung paano mag-apply ng national certificate, paano maging sundalo, paano maging police, ano yung mga requirements, etc. Kung ganyang klase po ng content ang inyong gusto, kung ganyang klase po ng content ang inyong gusto, ay pakiclick lang po yung subscribe, pati yung notification bell para hindi ka mahuhuli once na meron tayong mga bagong videos. At kung nagustuhan niyo po yung ating video, paki-like na rin po at paki-share na rin po para marami po yung marating ng ating libreng civil service reviewer. At kung gusto niyo rin po magpa-shoutout, i-comment niyo lang po dyan at may-mentionin po natin yan, sasabihin po natin yan sa ating susunod na video. Hanggang sa muli mga ka-coffee, maraming salamat. Kita-kits ulit tayo sa ating susunod na video. Paalam!